Ano pa bang pag-uusapan natin, Alina? Lumayo ka sa akin. Wag mo kong lalapitan. Nakikiusap ako sa'yo. Ayoko pang mamatay. Huwag ka na magtanga-tangahan dyan, iyo. Alam kong alam mo ang ibig kong sabihin. Aba kung may balak kang pormahan niyang si Alina, sinasabi ko na sa'yo. Ngayon pa lang ha, itigil mo na. Sana hinayaan mo muna ako magpaliwanag, Calvin. Sana hindi mo muna ako hinusgahan. Handa naman ako patunayan sa'yo na hindi ako gagaya ng iniisip mo. Bago natin simulan ng kwento, please like and share the video at huwag na ding kalimutang mag-subscribe. Para sa mga mahilig sa kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Aswang Diaries. Aswang Diaries. Pasukin ang mga nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Aswang Diaries. Inilibot ko ang tingin ko sa kabuuan ng apartment unit na yon matapos iyong buksan ni Mang Tisoy, ang caretaker ng apartment compound kung saan ko napiling magrenta. May 10 taon na rin ang nakakalipas matapos akong matanggap sa pinakaunang trabahong pinasukan ko noon. Napatango-tango pa ako noon matapos kong pasadahan ng tingin ang kabuuan ng unit. Mukhang maganda naman po, Mang Tisoy. Malinis saka kahit paano, malawak ang space. Tsaka mura lang ang renta at no walking distance lang din sa office namin. Tama-tama lang ho ito sa akin. Aba, oo naman, iyo. Wala ka na makikitang ganito kamurang apartment dito sa barangay na to. Lalo na sa panahon ngayon. Swerte ka nga. At 2 magkasunod na tenant namin ang umalis dahil pareho na yatang nagsipag-asawa. Halos mga kaedad mo lang din sila. Yung isa nabuntis ng boyfriend. Yung isa naman nakabuntis ng hindi niya girlfriend. Nako, nakakakaba naman pala yun, Mang Tisoy. 2 magkasunod na buntisan palang nangyari dito. Baka mamaya, matulad ako sa kanila. Anong 2? 3 pa nga eh. Yung isa na andyan pa nakatira sa unit na nasa gitna. Ha? Teenager pa nga yun eh. Nasa 3 taon na sa kolehiyo. Sayang lang ng pinapaaral ng magulang. Diyos ko, mga kabataan talaga ngayon, masyadong mapupusok. Kaya kung ayaw mong matulad sa kanila, mag-ingat-ingat ka, iho. Napakamot na lang ako noon sa ulo dahil sa payong sinabi sa akin ni Mang Tisoy. Hindi ko alam kung matatawa ba ako sa kanya o maiinsulto. Dahil sa totoo lang, kahit 21 anyos na ako ng mga sandaling yun, kahit kailan na hindi pa naman ako noon nagkaka-girlfriend. Sa huli, minabuti ko na lang na manahimik at huwag nang magsalita pa dahil gusto ko na talagang iwanan niya na akong mag-isa. Medyo madaldal at may pagkachismoso kasi si Mang Tisoy kaya medyo naiilang din ako sa kanya. Oh, siya, iyo. Maiwan na kita rito ha. At ako'y marami pang gagawin. Dapit hapon pa rin pala. Magpapakain pa ako ng mga alaga kong itik dun sa amin. Paano? Ikaw nang bahala dito ha? Ano nga pala ulit pangalan mo, iho? Calvin ho, Mang Tisoy. Sige po, pwede nyo na po akong iwan. Ako na hong bahala rito. Sige, Salamat sige. ho uli. Sige, Calvin. Tutuloy na ako. Inihatid ko pa si Mang Tisoy hanggang sa labas ng unit ko na nasa pinakaunahan lang din naman ng compound, katabi ng gate. Sa totoo lang ay maliit lang ang lugar na yon. Yung buong compound napapalibutan ng mga 1-story apartment units na magkakadikit lang din at pare-pareho ang itsura. Sa gitna naman ito ang common area kung saan ang isang bahagi ay pwede mong pagparkingan ng motorsiklo kung meron ka, habang ang isang bahagi naman ay pwedeng pag-istambayan dahil may maliit ding kubo doon na open ang design na pwede para sa lahat. Sa likod bahay naman, merong kanya-kanyang space ang mga bahay para gawing laundry area o di kaya pwede ring gawing external dining area,
lalo na kapag may mga bisita ka para hindi ka makaistorbo sa mga kapitbahay mo. Yun namang loob ng unit, meron yung isang kwarto, mini kitchen at dining area at isang maliit lang din namang salas. Halos kompleto rin yung bahay. Kaya nga ayos na ayos para sa akin ang lugar na yon kahit na napansin kong medyo may kalumaan na yung mga unit at maninipis lang ang pader na pumapagitan sa mga bahay. Ayos na rin naman yon para sa presyo nitong 2,000 kada buwan, bukod ang kuryente at tubig. Yun ang unang beses na bumukod ako ng bahay sa family ko dahil nga medyo malayo sa bahay namin noon ang nakuha kong trabaho bilang isang HR administrator sa isang manpower agency. Excited ako syempre dahil yun na ang unang hakbang ng pagiging independent ko pagkatapos kong makagraduate ng college. Kinabukasan na agad noon ang unang araw ko sa trabaho kaya naman tinapos ko kaagad ang pag-aayos ng bahay. Dahil doon, napagod tuloy ako ng gusto at hindi na nakapaghapunan dahil diretso tulog na ang ginawa ko. Pero mga bandang 2:00 na yata ng madaling araw noon nang bigla na lang akong maalimpungatan dahil may naririnig akong ingay na nanggagaling sa katabing unit ng apartment ko. Ingay na dulot ng isang malamyos at masarap sa tengang musika na parabang may tumutugtog ng piano. Teka, ano kayang ingay yun? Anong oras na? Bakit naman madaling araw na eh? Nagpapatugtog pa tong kapitbahay ko. Bigla tuloy kong nagutom. Makakain na nga lang muna. Di nga lang pala ako nakapaghapunan kanina. Bumangon ako noon at nagpunta sa mini kitchen ng bahay na makikita lang din paglabas ng kwarto ko. Nagsalang ako ng tubig sa electric kettle ko at naglabas ng isang cup noodles mula doon sa wooden cabinet sa ibabaw ng cooking area na nakafix na mismo sa pader. Buti na lang pala't naisipan ko munang mag-grocery kanina bago ako dumiretso dito sa apartment. Habang nagpapainit ako ng tubig, patuloy ko pa rin naririnig yung malamyos na musikang yon galing sa piano. Sigurado akong may tumutugtog talaga ng piano sa kabilang unit dahil ganito rin ang tunog kapag tumutunog sa simbahan yung tito kong pastor noon. Sa totoo lang, hindi ako nainis na nalimpungatan ako sa tunog na yun dahil yung uri ng pagtugtog ng kapitbahay ko sa kabilang unit, napakaganda. Ang sarap sa tenga ng tunog na nililikha niya. Parang punong-puno iyon ng emosyon. Although sa natatandaan ko, medyo gloomy ang piyesang tinutugtog niya ng mga sandaling yon at parang tunog malungkot, hindi ko pa rin naiwasang humanga sa kanya. Ang galing naman niya. Ang smooth tumugtog. Parang sanay na sanay. Ang sarap sa tenga. Pero kung kailan naman napapasarap na ako sa pakikinig, bigla namang huminto sa pagtugtog ang kapitbahay ko. Medyo nagtaka pa ako noon. Sakto namang otomatiko na ring namatay yung electric kettle ko dahil kumulo na ang tubig. Tumayo na ako noon at simulang salinan ng mainit na tubig ang cup noodles ko nang bigla na naman akong mapahinto. Inay. Sawang-sawa na ako sa ganitong buhay ko. Napapagod na ho ako. Bakit hindi niyo pa ako isinama sa inyo? Bakit natira pa akong buhay dito sa malupit na mundong ito? Parang umiiyak yata yung kapitbahay ko. Mukhang may pinagdadaanan yata. Napailing na lang ako at pinagkibit balikat ang narinig. Tapos nagpatuloy na ako noon sa ginagawa ko para makapagsimula na akong kumain. Narinig ko pang bumukas ang pintuan sa kabilang unit kasabay ng mga yabag na tila ba may lumabas mula doon.
Gusto ko sanang silipin mula sa bintana ng salas ko ang itsura ng kapitbahay kong magaling tumugtog ng piano. Pero bigla naman akong nakaramdam na para akong maiihi, kaya naman sa banyo muna ako dumiretso. Kaya lang habang nasa loob ako, doon naman ako nakarinig bigla ng tila ba mga kakaiba pero malalakas na tunog ng pagaspas na talaga namang ikinagulat ko. Ano yun? Ibon ba yun? Bigla akong kinilabutan. Sa likod kasi ng isip ko parang bigla kong naalala yung mga palaging ikinikwento sa amin ng lola kong Bicolana tungkol sa mga nilalang na kung tawagin ay aswang. Natandaan ko kasi bigla na sinabi niya sa amin noon na kapag ikaw daw ay nakarinig ng mga pagaspas ng pakpak sa ibabaw ng bubungan mo sa pagitan ng 1:00 hanggang 3:00 ng madaling araw, mag-ingat ka raw at maging alerto dahil baka raw aswang yun. Para naman akong baliw nito. Hanggang ngayon pala natatakot pa rin ako sa mga kwentong yun ni Lola. Napailing ako. Para ibsan ng takot na nag-uumpisang lumamon nun sa kalamnan ko, paglabas ko ng banyo ay sumilip ako sa bintana doon sa may salas. Maliwanag naman sa labas dahil bukas ang ilaw sa loob at labas ng kubo. Nakahinga ako ng maluwag nang wala naman akong ibang makita sa labas kundi isang itim na asong nakatulala lang sa pintuan ng panggitnang unit. Sabi na nga ba wala lang yun Ay nako, makatulog na nga lang. Kung ano-ano pa kasing iniisip ko. Uy, Calvin Iyo, naadya ka na pala. Kumusta ang unang araw mo sa trabaho? Ay, kayo po pala, Mang Tisoy. Ayos naman ho ako. Hindi naman gaanong pagod. Kasi wala naman akong gaanong ginagawa sa opisina. Teka, alaga niyo ho ba yung itik na hawak niyo? Mukha pong mataba. Aba, ay talagang mataba to. Alagang-alaga ako mga ito Saan niyo ho dadalhin yan? Kakatayin niyo? Nako, hindi. Order na to ng tenant na katabi mong unit. Paborito niya to Ito raw kasi palagi ang niluluto ng nanay niya nung nabubuhay pa. Kaya laging umuorder sa akin. Suki ko yun si Alina. Yun ho bang babaeng pianista? Oo, siya nga. Ay, naku, nakalimutan ko palang banggitin sa'yo kahapon. Na tuwing 2:00 ng madaling araw, tumutugtog talaga ng piano yang si Alina. Alam mo, yung kasi ang oras nang namatay ang buong pamilya niya noon sa probinsya nila. Hindi ko rin naman pwedeng sawayin dahil yung may-ari na mismo nitong apartment compound ang nagsabi sa amin na huwag namin siyang pakialaman sa gawain niyang yun. Sila kasi ang kumukup sa batang yan nung bagong salta pa lang dito sa syudad si Alina. Wala naman hong problema sa pagtugtog niya, Mang Tisoy. Hindi naman ho yun ang nakakabulahaw. Saka sanay na ho ako sa ganun. Dahil pastor ho ang tito ko. At madalas siyang tumutugtog sa simbahan para sa choir nila. Sa totoo lang, maganda nga hong pakinggan ang tugtog ni Alina Magaling siya. Kaya lang, tama ho bang narinig ko, Mang Tisoy? Patay na ho ang buong pamilya niya. Bakit naman ho? Parang may kung anong awa ang bigla na lang umusbong sa dibdib ko ng mga sandaling yun dahil na rin sa sinabi ni Mang Tisoy. Bigla kong naalala yung narinig kong pag-iyak ng kapitbahay ko kagabi pagkatapos niyang tumugtog. Sa sobrang curious ko, napatanong tuloy ako ng ganon kay Mang Tisoy, kaya hindi ko na malayang may tao na pala sa likod ko. Napaigtad na lang ako nang bigla siyang magsalita. Pinatay sila. Pinasok sa loob ng bahay namin. Pagkatapos, pinagtataga hanggang sa malagutan sila ng hininga. Ha? Paglingon ko nakita kong may napakagandang babaeng nakatayo sa likuran ko. Sobrang puti ng kutis niya, parang labanos. Tapos yung mga labi at pisngi na natural na medyo mapusyaw at mamula-mula habang ang pilik mata niya naman ay mahaba at makapal na lalong nagpapaganda sa mga mata niyang halos kulay abo na.
para siyang hindi tao, para siyang Diyosa. Lalo na dahil sa itim at paalon-alon niyang buhok na nakalugay at isinasayaw-sayaw pa ng hangin. Alina, ikaw pala. Kanina ka pa ba dyan? Hindi kita napansin Oho, kanina pa ako rito, Mang Tisoy. Narinig ko nga kinikwento nyo na naman ang kwentong buhay ko dito sa bago kong kapitbahay eh. Hindi naman sa ganun, Alina. Nabanggit ko lang kasi nagrereklamo itong si Calvin dahil sa pagtugtog mo ng madaling araw. Ho? Hindi naman ako nagrereklamo, Mang Tisoy Huwag kang mag-alala. Kaya ng sabi ko, narinig ko naman ang pag-uusap niyo mula umpisa. Pagpasensyahan mo na tong si Mang Tisoy ha. May pagkamadadal talaga to eh. Oo nga pala, ito na ho ba yung in-order kong itik sa inyo? Oo, Alina. Ito na nga yun. Pinilihan kita ng malaki at mataba para naman masarap ang kain mo mamaya. Kayo talaga, Mang Tisoy. Sige na ho, akin na yung itik para naman masimulan ko ng katayin. Eto nga ho palang bayad Salamat, Alina. Nang magpaalam na si Alina sa amin ni Mang Tisoy, pareho namin siyang sinundan ng tingin hanggang sa makapasok na siya sa bahay niya. Napakaganda niya talaga, Sir Jupiter. Siya yung tipo ng babaeng talagang matutulala ka kapag nakita mo. Samantalang, hindi naman ako madaling ma-attract noon sa babae dahil wala pa nga sa isip ko ang mga ganong bagay. Pero iba talaga ang dating ni Alina. Sa unang pagkakataon, pakiramdam ko tinamaan ako ng matinding paghanga sa isang babae. Hindi lang dahil sa ganda niya, kundi pati na rin sa narinig kong talento niya sa pagtugtog kagabi. Hindi ko na namalayan kung gaano na ako katagal noon nakatitig kay Alina, basta naramdaman ko na lang na siniko ako ng bahagya ni Mang Tisoy na sinundan niya ng pagbibigay sa akin ng isang banta na talagang nagpataas noon sa kilay ko. Hoy bata, mukhang hindi ko gusto ang titik mo dyan kay Alina. Ho? Ano hong ibig niyong sabihin, Mang Tisoy? Huwag ka na magtanga-tangahan dyan, iyo. Alam kong alam mo ang ibig kong sabihin. Kung may balak kang pormahan niyang si Alina, sinasabi ko na sa'yo, ngayon pa lang itigil mo na. Bakit to? May boyfriend na ho ba siya? Wala, pero malapit na. Kung gusto mong tumagal sa lugar na to, huwag mo akong kakalabanin. Akin ang isang yan, iyo. Ho? May gusto ho kayo kay Alina? Manong, hindi naman ho sa mga pero papasa na ho yatang anak niyo yung si Alina. Halos magkaedad lang ho yata kami. Hindi naman problema yun. Marami ng mga nagkakatuluyan ngayon malaki ang guwat ng edad. Kahit nga mga artista. Kaya bakit hindi? Teka, bakit? May bala ka ba talagang kalabanin ako, Calvi? Hindi naman ho sa ganun, Mang Tisoy. Ang akin lang ho... Mabuti kung ganon. Mas maigi na yung nagkakaintindihan tayo. Bata? Para naman magkasundo tayo at wala tayong maging problema. Tinapik pa ni Mang Tisoy noon ang balikat ko ng may kabigatan pagkatapos ay saka siya nagpaalam sa akin na babalik na doon sa kanyang itikan. Sinulyapan niya pa ng hulino ng bahay ni Alina pagkatapos ay kinagat ang pang-ibabang labi niya. Kaya hindi ko napigilang makaramdam ng pandidiri sa kanya. Hindi na lang ako nagsalita noon pero napailing ako nang sa wakas ay tuluyan na siyang tumalikod. Manyak. Pumasok na ulit ako noon sa loob ng apartment ko at nagkulong. Nawala talaga ako sa mood dahil kay Mang Tisoy ng mga sandaling yon, kaya tinamad na rin akong mag-asikaso ng hapunan. Namalayan ko na lang na 3 oras na pala ang lumipas. Mag-aalas 7 na pala. Magka-cup noodles na lang nga muna uli. Akma na sana akong tatayo para magpainit ulit ng tubig nang bigla na lang akong makarinig ng mahihinang katok sa pintuan ng apartment ko. Napalingon agad ako doon sa nakabukas ko pa ring bintana na katabi ng pintuan at nakita kong nakadungaw doon yung kapitbahay kong si Alina
habang itinataas yung mangkok na dala niya. Hello? Calvin? Calvin, tama? Pakibukas naman ang pintuan mo, oh. Iabot ko lang to sa'yo. Ha? Oo, teka, sandali. Lina, ano yan? Saka, para saan? Itik, adobo sa gata para sa'yo. Peace offering ko kasi mukhang nagising nga talaga kita kagabi dahil sa pagtugtog ko ng piano. Ha? Sabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi naman ako nagre-reklamo. Ayos lang naman sa akin yon. Sanay naman ako. Oo nga, alam ko. Pero gusto ko pa rin magbigay ng ulam sa'yo. Ganito talaga ako kapag may mga bagong lipat na kapitbahay dito. Kasi gusto ko, maging ka-close at kaibigan ko lahat. Tsaka marami naman ako niluto eh. Bakit? Ayaw mo ba? Ha? Ako? Di kaya ata kumakain ng itik? Hindi naman sa ganun. Gusto ko yan. Ang totoo. Nagugutom nga ako eh. Kaya lang, Kaya lang, wala pa akong sinaing. Ayain sana kitang sumabay na sa akin kasi nakakahiya naman sa'yo eh. Nagabala ka pa. Tapos wala man lang akong maiano. Nako, ano ka ba? Ayos lang yon. Kumain na rin naman ako eh. Kunin mo na tong ulam. Tapos magsaing ka na. Bibigyan ko pa kasi si Sheila kasi malamang wala na namang pagkain yon. Sinong Sheila? Yung kapitbahay nating buntis. Ah. Yung nakatira dyan sa gitnang unit. Oo nga pala. Nabanggit ni Mang Tisyo sa akin na buntis nga yung nakatira dyan. Kaso, teenager pa raw. Ang daldal talaga na matandang yun. 19 anyos naman na si Sheila. 2 taon nga lang tanda ako sa kanya eh. 21 ko na rin pala. Magkaedad lang tayo. Akala ko naman, mga nasa 16 pa lang yung teenager na sinasabi ni Mang Tisoy. Medyo OA lang pala siya. Pero teka, mag-isa lang ba si Sheila dyan sa unit niya? Bakit ikaw ang nagpapakain? Oo. Iniwan kasi siya ng boyfriend niya nung malamang buntis siya eh. Kaya simula nun, lagi ko na siyang binabantayan. Para ko na rin kasing kapatid yun eh. Maglilimang buwan na rin ganun yung setup namin. Napatango-tango ako noon sa sinabi ni Alina pero hindi ko alam kung bakit bigla ko na lang naalala yung nangyari kagabi matapos ko siyang marinig na umiyak. Biglang sumagi sa isip ko yung narinig kong pagaspas ng pakpak pati na rin yung asong itim na nakita kong naka-standby sa tapat ng bahay ni Sheila. Oh, bakit parang bigla kang namutla dyan? Ano kasi? Naisip ko lang, walang nagbabantay dyan kay Sheila kapag gabi. Paano kapag, alam mo na, yung kasabihan ng matatanda tungkol sa mga buntis? Paano kapag nakursunadahan siya ng... Hindi ko maituloy-tuloy ang sasabihin ko dahil baka biglang mawirduhan sa akin si Alina kapag bigla na lang akong nagtanong o nagbanggit sa kanya ng kahit na anong may kinalaman sa aswang. Tuwang bang tinutukoy mo? Oo, parang ganun na nga. Yung lola ko kasi, marami kasi siyang kinikwento sa amin noon tungkol sa mga aswang. Maraming pamahiin tungkol sa buntis. Kaya naisip ko bigla. Nako, uso rin yan noon sa probinsya namin pero dito naman sa syudad parang wala namang ganun eh. Matagal naman na ako rito pero wala pa naman akong nakikita o nararamdamang hindi normal sa paligid. Kasi kagabi kasi, may nakita ko. Calvin, sige ha. Baka kasi gutom na si Sheila eh. Mauna na ako sa'yo. Okay. O sige. Salamat uli dito sa ulam ha. Ibabalik ko na lang bukas yung lalagyan. Tango lang ang isinagot sa akin ni Alina pagkatapos ay naglakad na siya palayo. Nagmamadali siya na parang meron siyang iniiwasan pero ipinagkibit balikat ko na lang yon at muli na akong pumasok sa loob para magsaing. Yun na yata ang pinakamasarap na naging hapunan ko sa buong buhay ko kahit na mag-isa lang akong kumain. Sobrang sarap kasi ng pagkakaluto ni Alina sa itik eh. Kaya naman simula nun,
Excited na excited ako palagi kapag namimigay siya ng luto niyang pagkain. Mga ilang araw din niya akong sunod-sunod na binigyan ng ulam noon dahil nahihiya na raw siya sa akin na sa tuwing sasapit ang madaling araw ay nagigising ako sa pagtugtog niya ng piano. Pero kahit na gano'n alam kong nahihiya rin talaga siya sa akin dahil alam niyang naririnig ko siyang umiiyak at naghihinagpis tungkol sa pagkawala ng kanyang pamilya. Dahil doon naging malapit na kami ni Alina sa isa't isa noong sumunod pang mga araw, linggo hanggang sa umabot na ng buwan. Naging komportable na kami ni Alina sa isa't isa at maging yung kapitbahay naming si Sheila ay nakasundo ko na rin dahil sa kanya. Hanggang isang araw, di ko alam noon kung anong pumasok sa isip ko at naisipan kong muling magtanong sa kanya tungkol sa nangyari sa kanyang pamilya. Alina, pwede ba akong magtanong sa'yo? Kaso, medyo personal tong tanong ko sa'yo. Sige, ano ba yun? Yung sinabi mo sa akin noon tungkol sa pamilya mo, totoo ba yun? Alin? Yung tungkol sa pinasok sila sa bahay namin at pinagtataga hanggang sa malagutan silang lahat ng hininga? Oo, yun nga. Totoo yun, Calvin. Totoo ang sinapit ng mga magulang at mga kapatid ko ang lahat ng yon sa kamay ng ilang mga kabaryo namin noon sa probinsya. Bakit? Anong dahilan at ginawa nila yun sa inyo? Saka, buti hindi ka nila idinamay. Mahabang kwento, Calvin eh. Pero sa madaling salita, pinagbintangan kami ng mga kabaryo namin noon na gumagawa raw ng isang bagay na hindi naman talaga namin ginagawa. Pinagbayad nila kami sa kasalanang hindi naman kami may sala. Wala ako ng gabing yung Calvin. Nasa labas ako dahil galing ako sa kabilang baryo. Mga bangkay nang inabutan ko na makauwi ako sa bahay. Nasaan yung mga gumawa nun sa kanila? Hindi mo man lang ba sila ipinakulong? Bakit hindi ka nagsumbong sa mga pulis? Pulis ang nanguna sa pagpatay na yun sa pamilya ko, Calvin. Paano ko siya kakalabanin nun? Samantalang 13 anyos pa lang ako na mangyari yon. I'm sorry, Alina. Hindi ko na sana tinanong pa yun sa'yo. Ano ka ba? Ayos lang. Magkaibigan naman tayo, di ba? Kitang-kita ko ang lungkot sa mga mata ni Alina ng mga sandaling yon habang pareho kaming nakaupo sa isa sa mga silya sa loob ng maliit na kubong yon sa loob ng compound. Di ko napigilang makaramdam ng awa sa kanya nang malaman kong seryoso pala talaga siya sa sinabi niya noon. Kaya naman hindi ko rin maialis ang pagkakatiting ko sa kanya. Dahil doon hindi na siguro napigilan pa ni Alina ang kanyang mga luha na basta na lang tumulo mula sa mga mata niya. Dali-dali ko yung pinahid at nagulat ako nang bigla na lang niya akong yakapin. Ayos lang yan, Alina. Alam kong masakit at nahihirapan ka sa pinagdadaanan mo. Naririnig ko naman ang gabi-gabing pag-iyak mo eh. Pero sana, tatagan mo pang sarili mo ha. Nandito lang naman ako eh. Maraming salamat sa iyo, Calvin. Tinawakan ko ang baba ni Alina at iniangat ko yon ng bahagya. Dahilan para magtama ang mga mata namin. Hanggang sa hindi ko na namalayan pang bumaba na pala ang titig ko noon sa mga labi niya na kalaunan ay nagtulak sa aking gawin ng isang bagay na sa totoo lang ay palagi kong pinipigilan sa tuwing nakakaharap ko siya. Hinalikan ko si Alina ng mga sandaling yon, Sir Jupiter. Hinalikan ko siya at ibinalik naman niya sa akin ang halik na yon. Tumagal lang ng ilang minuto ang pagkakalapat ng mga labi namin noon pero pakiramdam ko yun na ang pinakamahaba pero pinakamasayang sandali ng buhay ko. Huminto talaga ang oras ko sa nangyari. Nang magangat kami ng tingin ay pareho kaming nagkahiyaan ni Alina. Pero bukod doon sa di kalayuan ay napansin kong may isang mga matang hindi masaya sa nakitang ginawa namin ni Alina. Napangiti pa ako nang makarinig ulit ako ng pagkatok sa pintuan ko kinagabihan matapos ang tagpo naming iyon ni Alina kanina sa kubo. Akala ko si Alina yon na nagdala na naman ng ulam para sa akin, kaya dali-dali kong binuksan ang pinto. Pero Mang Tisoy,
Gabi na ho ah. Ano't napadaan pa yata kayo? Nagulat ka yata, iyo. Hindi mo ba inaasahang pupuntahan kita? Anong kailangan ninyo? Wala naman. Medyo dismayado kasi ako sa iyo, bata ka eh. Akala ko kasi nagkaintindihan na tayo nung una tungkol kay Alina. Di ba ang sinabi ko naman sa iyo na akin siya? Sa'yo? Mang Tisoy, nahihibang na ho yata kayo. Paano namang magiging sa inyo si Alina eh? Halata namang hindi kayo gusto nung tao. Matanda na ho kayong masyado para sa kanya. Isa pa, di ba ho? At may asawa naman kayo? Wala ka ng pakialam doon. Binalaan na kita, pero hindi ka nakinig. Bago ka pa dumating dito, pinapakitaan ako ng motibo niyang si Alina. Kunwari lang yan, pero sa totoo lang, matagal na niyang gustong mapa sa akin. Nagpapatawa ho yata kayo. Tumahimik ka. Napakuyom ng mga sandaling yun ng kamao ko dahil sa mga sinasabi sa akin ni Mang Tisoy. Pero bigla na lang akong napatras noon nang makita kong hinipon na bigla yung tila itak na nakasukbit sa tagiliran niya na para mga anumang oras ay handa niyang hugutin para itaga sa akin. Mang Tisoy, ano ba yung ginagawa niyo? Harassment ho ito ah. Pwede ko kayong ipakulong dahil sa ginagawa Sa ninyo. tingin mo ba, may pakialam ako? Kapag nataga ko yung marurumi mong labi, hindi ka na makapagsusumbong pa. Hindi mo na rin mahahalikan pa si Alina ko. Mang Tisoy, huminahon ho kayo. Pwede ba? Sobrang pula ng mga mata ni Mang Tisoy ng mga sandaling yun. Parang wala siya sa sarili. Animo siya ay ibang tao. Malayong malayo sa doon sa matandang caretaker na nakilala ko noong bagong lipat pa lang ako rito. Noong una medyo tinatansya ko pa ang gagawin niya. Pero nagsimula na akong kabahan nang maya-maya pa ay tuluyan niya nang hinugot mula sa tagiliran niya yung itak na nakasukbit sa kanyang tagiliran. Mang Tisoy, Papatayin kita. Papatayin kita. Para hindi mo na maago sa akin si Alina. Ha? Papatayin kita! Mang Tisoy, huwag ho! Ay! Isang malakas na pagwasiwas ang ginawa ni Mang Tisoy noon sa harapan ko gamit ang itak. Buti na lang at naging mabilis ang kilos ko at agad akong nakaiwas kaya hindi ako tinamaan ng pananaga niya. Papatayin kita. Akin lang si Alina. Akin lang si Alina. Ngunit bago pa man muling makaatake noon si Mang Tisoy sa akin, isang malaki at itim na aso ang sa gulat ko ay bigla na lang dumamba sa kanya. Nanlaki biglang mga mata ko noon dahil tumilapon talaga sa area ang itak ni Mang Tisoy kasabay ng patuloy pa ring pag-atake ng aso. Iwan mo ko! Huwag! Diyos ko, saan galing ang asong to? Bigla na lang ako noong napaatras sa takot. Hindi ako makapaniwala sa nasaksihan ko. Para lang yung isang masamang panaginip o bangungot at hindi ko alam kung paano gigisingin ang sarili ko. Natatandaan ko ang asong yun. Hindi ako pwedeng magkamali. Yun ang asong nakita kong nakatayo noon sa tapat ng bahay ni Sheila noong unang gabi ko pa lang dito sa apartment. At ngayon ay walang awang nilalapan nito si Mang Tisoy. Ang mukha ng matanda ay puno ng takot at ang mga sigaw niya ay parang nag-e-echo sa buong compound. Ganun pa man, nagtataka ako ng mga sandaling yun dahil parang wala namang nakakarinig. Nagtayuan bigla lahat ng balahibo ko habang unti-unti kong nakikitang nalalasog ang mukha ni Mang Tisoy. Hindi ako makagalaw. Kahit gusto kong sumigaw o tumakbo parang nawala ang lakas ko. Ang naririnig ko lang ay ang mabigat na paghingal ng aso habang patuloy ito sa paglapa kay Mang Tisoy. Buti na lang naglabasan na rin noon yung iba pang mga kapitbahay ko mula sa dulong unit. Nang makita ng aso ang mga ito, tumakbo bigla palayo ang aso. Pero nang mga sandaling yon ay kritikal na ang lagay ni Mang Tisoy. Dahil doon walang ibang nakaisip na sundan man lang ang asong yon kundi ako. Ambulansya! Tumawag kayo ng ambulansya! Marami ang nagtulong-tulong para madala si Mang Tisoy sa ospital. Ako naman hinabol ko yung aso. Dumaan kasi iyon sa likod bahay ko at gano'n na lang ang gulat ko nang makita kong tumalon yun sa kabilang bakod. Sa bakod ni Alina. Pero hindi kayo maniniwala sa susunod kong
nasaksihan. Hoy! Bumalik ka rin! Ha? Alina! Calvin, Alina, bakit? Paano kang naging... Aswang ka? Calvin, magpapaliwanag ako. Hindi. Lumayo ka sa akin, lumayo ka! Calvin, please. Halimaw ka! Kitang-kita ko kung paano ka nagpalit ng anyo bilang aso. Isa kang aswang, Alina. Aswang ka! Nilapa mo si Mang Tisoy. Alina, sinaktan mo siya. Dahil kung hindi ko ginawa yun, papatayin ka niya. Narinig ko, Calvin. Nakita ko paano ka pagbantaan ni Mang Tisoy kanina. Nagdilim ang paningin ko. Naalala ko bigla kung ano sinapit ng pamilya ko sa bayo namin. Ayoko matulad ka sa kanila, Calvin. Ayoko mangyari din sa'yo kung anong sinapit nila. Kaya ba sila pinatay ng mga kabaryo nyo, Alina? Dahil may lahi kayong aswang, pumapatay din ba kayo sa baryo nyo? Para mabuhay kayo? Hindi, Calvin. Kahit kailan hindi kami nanakit ng tao. Pinagbintangan lang nila kami. Buong buhay namin, hayop lang ang nagawa namin kainin. Hindi kami kahit kailanman tumikim ng tao. Paano ko maniniwala sa'yo, Alina? Noong unang gabi ko rito, ikaw din yung nakita kong nagbabantay sa labas ng pintuan ni Sheila. Balak mo rin ba siyang biktimahin, ha? Hindi, Calvin, hindi. Matagal lang may umaaswag na Sheila at hindi ako yon. Lumabas lang ako ng gabi niyo dahil binabantayan ko siya. Maniwala ka sa akin, Calvin. Wala akong intensyong manakit ng kahit sino, lalo na ikaw. Hindi ako nakapag-react agad noon sa paliwanag sa akin ni Alina. Para na akong mababaliw ng mga sandaling yon habang nagpapaliwanag siya. Hindi ko alam kung paano ako maniniwalang nasaksihan mismo ng mga mata ko kung paano siya nagpalit ng anyo. Hindi ko halos matanggap noon sa dibdib ko na si Alina ang babaeng natututunan ko ng mali na isa palang aswang. Isang halimaw na sa mismong harapan ko ay lumapa ng tao. Nagkulong ako sa bahay ng ilang araw matapos kong malaman noong mismong kinabukasan din ng mangyari yon na hindi kinaya ni Mang Tisoy ang nangyari sa kanya. Idiniklara daw itong dead on arrival ng mga doktor dahil na rin sa sobrang pagkaubos ng kanyang dugo at sa lala ng pinsalang dinulot sa kanya ng aso. Pinuntahan pa ako noon ng isang pulis at in-interview sa totoong nangyari. Buti na lang at hindi lang ako ang nakakita na aso nga ang may kagagawan ng sinapit ni Mang Tisoy, kundi ako ang unang-unang mapagbibintangan sa nangyari. Gustong-gusto ko na ngang lumipat ng apartment noon kung hindi lang ako pinayuhan ng pulis na huwag muna raw akong aalis sa apartment compound na yon dahil hindi malabong ako pa rin ang mapagbalingan ng investigasyon gayong parang balang yata ng pamilya ng Mang Tisoy na umapila. Calvin, Alina! Paano ka nakapasok dito? Anong ginagawa mo rito sa bahay ko? Calvin, gusto ko lang na mag-usap tayo. Ha? Nakikiusap ako sa'yo. Ano pa bang pag-uusapan natin, Alina? Lumayo ka sa akin. Wag mo akong lalapitan. Nakikiusap ako sa'yo. Ayoko pang mamatay. Iyan lang ba talagang tingin mo sa akin? Isang halimaw? Pare-pareho talaga kayo. Sana di na lang kita iniligtas sa kamay ng walang hiyang matandang yon. Natigilan ako bigla sa sinabi ni Alina. Sa totoo lang nakaramdam ako ng awa noon sa kanya. Totoo ang sinabi niya na malaki pa rin ang utang na loob ko sa kanya dahil sa ginawa niyang pagliligtas sa akin. Kung hindi niya nga naman talaga ginawa yun, malamang napatay na ako ni Mang Tisoy. Hindi ako masama. Hindi ako kahit kailan nanakit ng iba, Calvin. Dahil kung isa nga akong halimaw gaya ng binibintang mo sa akin, matagal ko na sana pinatay ang lahat ng mga tao may kinalaman noon sa pagkawala ng buong pamilya ko. Pero hindi ganun ang ginawa ko, Calvin. Imbes na gantihan ko sila, ako na lang ang lumayo.
para hindi nila magawang lasunin ng utak ko na dapat ko talaga silang tapusin. Alina, Napakasakit na ganyan ang tingin mo sa akin ngayon. Hindi ko naman kinustong mabuhay ako bilang isang bangkilan, Calvin. Hindi ko hiniling sa Diyos na ipanganak akong ganito. Isa itong sumpa para sa akin. Iyak na ng iyak noon si Alina sa harapan ko, Sir Jupiter. Doon ko lang din na-realize na kung talagang gusto niya akong saktan, sana ay kanina na pa yun ginawa. Pero hindi. Dahil nagpapaliwanag siya, imbis na gantihan na lang ako dahil sa kawalan ko ng utang na loob sa ginawa niyang pagtulong sa akin. Alina. Alina, sorry. Patawarin mo ko. Napabuntong hininga si Alina pero ramdam kong mabigat pa rin ang loob niya. Kitang-kita ko sa mukha niya ang sakit. Hindi lang dahil sa mga sinabi ko, kundi dahil sa lahat ng pinagdaanan niya. Hindi ko maalis sa isip ko ang sinapit ng pamilya niya, ang pagbibintang ng mga kabaryo nila at ang nangyari kay Mang Tisoy. Para bang lahat ng iyon ay paulit-ulit na gumugulo sa isipan niya. At sa kabila ng lahat, eto siya. Humaharap sa akin, nagsusumamo na intindihin ko siya dahil doon, yakap ko siya ng mahigpit. Hindi ko na napigilan ang sarili ko na sa kabila ng lahat ay aminado pa rin nagmamahal na talaga noon kay Alina. Calvin, hindi ko na alam kung paano kita mapapaniwala. Pero sana maintindihan mo kahit konti na hindi ako masamang nilalang. Oo, Alina. Naniniwala ako sa'yo. Naniniwala na ako. Sorry, Calvin. Sorry kung nakita mo kung paano ako naging halimaw. Para lang maipagtanggol ka. Sorry. Hindi ko alam kung anong naramdaman ko nang marinig ko yun mula sa kanya. Para akong sinampal ng konsensya ko. Talagang nagkamali ako na pagdudahan siya gayong alam kong hindi niya naman talaga kailanman sinaktan si Sheila o kahit sino pa sa compound na ito bukod nga kay Mang Tisoy na muntik nang pumatay sa akin. Alina, hindi mo kailangan magsorry. Ako ang may kasalanan. Sa lahat ng nangyari. Sa lahat ng ginawa mo para sa akin. Ako pa nga ang nagkamali ng pagtingin sa iyo. Kaya, patawarin mo ko, Alina. Mahal kita, Calvin. Kaya ako nagawang manakit. Dahil natakot akong ikaw naman ang masaktan. Ayokong ikaw naman ang mawala sa akin. Mahal din kita, Alina. Mahal na mahal din kita. Nang gabing yun, Sir Jupiter, hinalikan ko ulit si Alina sa ikalawang pagkakataon. Pero ang halik na yun ay mas mapusok. Mas puno ng init at pagmamahal. At dahil doon ay hindi ko na napigilan ang sarili ko. May nangyari sa aming dalawa ni Alina na kailanman ay hindi ko pagsisisihan. Ilang buwan ang lumipas, Sir Jupiter, at nagpatuloy ang pagiging magkasintahan namin ni Alina na kaming dalawa lang ang nakakaalam ng kanyang sikreto. Unti-unti nagawa kong tanggapin yon kahit pa kung minsan ay hindi ko pa rin maiwasang kilabutan, lalo na sa mga gabing kinakailangan niyang magpalit ng anyo. Para na kaming mag-asawang nagsasama sa iisang bubong dahil halos hindi na rin naman umaalis si Alina sa apartment ko. At sa totoo lang, dahil doon, mas lalo ko siyang minahal. Oh, kumain ka pa, mahal, ha? Para hindi ka magutom mamaya. Ano ka ba naman, mahal? Busog na ako, no? Ikaw kaya umubos niyan. Dami mong sinandok eh. Para naman kasi sa'yo talaga to. Ay, nako. Ito namang dalawang to. Naglalampungan na naman kayo sa harapan ko, ah. Respeto naman po sa buntis na iniwan ng jowa. Ikaw naman, Sheila, parang di ka pa nasanay sa lambingan namin itong Kuya Calvin mo. Halos araw-araw na yata tayo magkasabay kumain ng tanghalian. Yun na nga, te. Umay na ako, be. Hindi nyo malang ba naisip na nabibiter ako sa kaswitan nyo? Sana ganyan din yung nakabuntis sa akin, no? Kaso wala eh. Binuntis lang ako tapos umeskapo na.
Sheila, pasasaan ba at darating din yung lalaking para sa'yo? Kumain ka na lang muna dyan. Kailangan mo yan dahil kabuanan mo na. Ay, naku Kuya Calvin, hindi na ako umaasang may magkakagusto pa sa akin, no? Sino ba naman ang may gusto sa babaeng na anak ka na ng iba? Sa babaeng may sabit? Ano ka ba, Sheila? Huwag ka nga magsalita ng ganyan. Di totoo yan. Marami pa namang matitinong lalaki dyan sa paligid, ano? Sus! Palibhasa ikaw ate, nahanap mo na yung sayo. Ay, nakakaingit talaga kayong dalawa. Habang tumatagal ay mas naging malapit din kami ni Alina noon kay Sheila. Mabilis din namang nakalimutan sa compound namin ang naging pagkawala ni Mang Tisoy noon. Dahil sa totoo lang, marami naman talagang galit sa kanya doon dahil na rin sa ugali niya. Mabilis na bumalik sa normal ang buhay namin. Akala ko talaga noon ay okay na ang lahat. Pero doon pala ako nagkamali. Bigla na lang akong naalimpungatan nang makarinig ako ng malalakas na pagaspas ng pakpak sa labas ng unit ni Alina. Isang gabing napagdesisyonan naming matulog ng magkatabi sa bahay niya. Agad akong napalingon noon sa tabi ko pero nagtaka ako nang hindi ko siya makita. Sinubukan ko siyang hanapin sa buong unit niya pero wala siya doon. Mukhang lumabas yata siya dahil nakita kong naiwan niya pang bukas ang pintuan. Hindi ko alam noon, Sir Jupiter, kung bakit parang bigla na lang akong kinabahan nang wala namang dahilan. Idagdag pa na pakiramdam ko noon parang bigla yatang lumamig ang paligid kaya nayakap ko ang sarili ko. Lalo na nang magdesisyon akong dumungaw sa pinto. Nagpalinga-linga ako pero hindi ko pa rin natagpuan noon si Alina hanggang sa makarinig ako bigla ng mga kakaibang tunog. Alina? Mahal? Ikaw ba yan? Ang init! Teka, boses ni Sheila yun ah. Ang init! Ayoko na! Ang sakit! Si Sheila nga. Nang marinig ko ang kakaibang mga pag-ungol na yun ni Sheila pati na rin ang mga pag-angil na yun ng tila isang mabangis na hayop ay agad na sumikdo ang pag-aalala sa dibdib ko para sa babae. Kabuwanan na ni Sheila ng mga panahong yun kaya naman ganun na lang ang naging reaksyon ko. Dahil doon ay agad-agad kong kinatok ang pintuan ng bahay niya. Sheila? Sheila? Nandiyan ka ba? Ayos ka lang ba? Kuya Calvin! Ikaw pala! Ako nga to, Sheila. Kumusta ka na? Buksan mo tong pinto. Sandali lang kuya, sumasakit kasi ang tiyan ko eh. Hindi ako makalakad ng maayos. Pakiramdam ko manganganak na ako. Ha? Eh, kung ganun, huwag ka na gumalaw. Sisirain ko na tong pintuan mo. Lumayo ka ng konti. Sheila, kailangang madala ka na sa ospital. Sinipa ko bigla yung pintuan ng unit niya, dahilan para masira ang lock nun. Pero imbis na mataranta ako dahil nga parang manganganak na noon si Sheila, ganun na lang ang gulat ko nang ang bumungad agad sa akin ay isang pares ng mapupulang mga matang nagkukubli sa ilalim ng mesa niyang katapat na katapat mismo ng pinto. Patay kasi ang ilaw noon sa buong bahay kaya madilim. Yun din siguro ang dahilan kaya hindi napapansin ni Sheila yung pares ng mga matang yon na nang makita ko ay bigla na lang tumalon mula doon sa bukas na bintana sa bandang lababo. Isa yung asong itim na pamilyar sa akin ang itsura. Sigurado akong kilala ko kung sino ang asong yon kaya naman hinayaan ko muna siyang makalabas bago ko binuksan ang ilaw ng salas. Sheila, halika na. Dadalhin na kita sa ospital. Sandali lang kuya. Ha? Parang biglang gumaan ang pakiramdam ko nung pumasok ka eh. Biglang nawalang paghilap ng tiyan ko. Ha? Sigurado ka ba? Baka naman kailangan pa rin nating ipa-check up ka sa ospital. O halika na. Sumama ka na sa akin. Hindi na kuya, okay na ako. Baka natagtag lang ako. Kasi maghapon ako naglabada kanina. Tumanggap kasi ako ng labada dun sa kabilang unit. Ano? Bakit naman naisipan mong rumakit? Alam mo namang kalagayan mo, di ba? Kabuanan mo na ngayon.
Hindi ka na dapat gaano nagkikikilos. Malapit na rin kasi akong mga anak kuya. Nahihiya na ako sa inyo ni Ate Alina. Halos kayo na nga nagpapakain sa akin eh. Pwede ba naman gastos para sa baby ko, kayo pa rin na mag-aasikaso? Bakit? Wala namang kaso sa amin yon. Alam mo, kung gastos lang ang iniisip mo, wag na. Halika na, sumama ka na sa ospital. Umakma pa ako noon na bubuhatin si Sheila, pero bigla na naman kaming mapahinto nang sa ikalawang pagkakataon ay nakarinig na naman ako ng mga pagaspas ng pakpak na parabang pumapalibot sa buong unit bago yun nagsimulang lumipad palayo. Narinig mo yan, Kuya Calvin? Parang may lumilipad sa ibabaw ng bubong. Wala yun, wag mo nang intindihin. Pero kuya, kakaiba yung tunog na yun ah. Ha? Parang ang laki naman yatang ibon nun. Para maging ganun kalakas ang tunog ng pagaspas niya. Kuya, hindi kaya inaaswang ako? Natigilan ako sa sinabi ni Sheila. Hindi agad ako nakasagot dahil para akong biglang nawalan ng sasabihin. Agad na sumagi sa isip ko ang naabutan kong eksena kanina kung saan kitang-kita ko si Alina na nagkukubli sa ilalim ng mesa ni Sheila habang si Sheila naman ay namimilipit na sa sakit ng tiyan niya. Ayoko man ay hindi ko naiwasang mag-isip ng hindi maganda ng mga sandaling yon. Mahal, nandito ka lang pala. Kanina pa kita hinahanap eh. Ay, Ate Alina, nandyan ka rin pala. Pasensya na kayong dalawa kung naistorbo kang tulog nyo ha. Bigla lang kasing sumakit ang tiyan ko eh. Hindi ko alam kung bakit. Normal lang naman talaga sa mga buntis na malapit ng mga anak ang panakanakang pagsakit ng tiyan, Sheila. Wala kang dapat na ipag-alala. Siguro nga ate. Pero, okay naman na ako ngayon. Pwede na kayong bumalik sa pagtulog. Ha? Nako, hindi na. Alam mo, ang mas mabuti, bantayan na lang kita rito sa bahay mo. Ikaw ang kailangan na magpahinga. Makakasama sa baby ang pagpupuyat. Bantayan? Eh bakit naman kuya? May pasok ka pa bukas sa trabaho ah. Pwede naman ako matulog dito sa salas. Nasira ko ang lock ng pintuan mo, Sheila. Delikado kung iiwan kitang nag-iisa rito. Ha? Paano si Ate Alina? Okay lang naman sa kanya yon. Nandyan lang naman siya sa kabilang bahay eh. Hindi ako nun tumingin kay Alina, pero dama ko ang biglang pagtatapon niya sa akin ng makahulugang tingin. Ganun pa man, para hindi mahalata ni Sheila ang tensyong nagsisimulang mabuo sa pagitan namin, ay minabuti na lang niyang sumang-ayon sa sinabi ko. Naku, wala yun sa akin, Sheila. Sige na. Babalik na ako sa loob. Matulog ka ng maayos. Kaya ng sabi ng Kuya Calvin mo ha. Baka kasi kumapano si baby. Grabing abala na talagang nagagawa ko sa inyong dalawa. Pero maraming salamat ate. Kuya, hayaan nyo. Kapag nakapanganak na ako, babawi ako sa inyo. Wala yun. Ano ka ba? Sige na, pumasok ko na ulit dun sa kwarto mo. Pero mas okay kung hindi mo na ilalak ang pinto. Para mabantayan kita. Dito lang ako magdamag. Hindi ako matutulog. Total, maghapon din naman akong tulog. Sinadya ko talagang iparinig kay Alina ang mga salitang yon para alam niyang babantayan ko si Sheila. Hindi ko man sabihin sa kanya ng direkta noon, alam kong alam niya ang ibig kong sabihin. Tinupad ko ang sinabi kong yon. Magdamag kong ang binantayan si Sheila sa takot na baka mamaya bigla siyang balikan ni Alina na hindi ko alam kung bakit parang bigla yatang nagkaroon ng pagnanasa sa sanggol na dinadala ng babae. Hindi ko alam kung nakailang kape ba ako ng mga sandaling yon, pero tiniis ko ang antok ko hanggang sa magsimula ng sumikat ang araw. Magandang umaga sa'yo kuya. Salamat talaga sa pagbabantay mo sa akin kagabi. Pwede ka nang matulog kuya. Kaya ko na yung sarili ko. Umaga na rin naman eh. Sige. Mag-ingat ka sa pagkilos mo, Sheila, ha? Opo Kuya Calvin. Nang iwanan ko si Sheila sa bahay niya, hindi ako dumiretso sa unit ni Alina. Bagkus ay nilampasan ko yon at doon ako agad nagtungo sa unit ko. Ayoko kasi sanang makausap muna siya dahil hindi ko pa alam kung paano ko siya kukomprontahin tungkol sa nakita ko kagabi. Pero ganun na lang ang gulat ko nang pagbukas ko ng pintuan ng kwarto ko
nakita ko si Alina na nakaupo sa kama at tila ba inaabangan ang pagdating ko. Ang tagal mong bumalik, kanina pa kita hinihintay. Mamaya na tayo mag-usap. Matutulog muna ako. Mahal, yung nakita mo kagabi, maniwala ka. Nagkakamali ka ng iniisip. Paano mo nahulaan kung anong iniisip ko? O baka naman, masyado ka lang nagiging defensive, Alina. Ano? So talaga naniniwala ka may binabalak nga ako masama kay Sheila kagabi? Ano ba kasing gusto mong isipin ko? Nakita kita, Alina. Nandun ka sa ilalim ng mesa ni Sheila. Habang siya, namimilipit na sa sakit. Para kang halimaw na nag-aabang ng tamang tiyempo para umatake sa napili mong biktima. Hindi totoo yan. Nandun lang ako kagabi dahil gusto kong tingnan kung okay ba si Sheila. May ibang aswang na gustong umatake sa kanya, Calvin. Alam mo, wala akong ibang aswang na nakita at nakatagpo rito kundi ikaw lang. Kaya paano pa ako maniniwala sa iyo, Alina? Nakalimutan mo bang nakita mismo ng mga mata ko? Kung paano mo kinitil noon ang buhay ni Mang Tisoy? Mahal naman, huwag mo naman sanang gamitin laban sa akin yun. Alam mong nagawa ko lang yun dahil natakot akong baka saktan ka niya. O baka naman, nang gabing yun, sadyang hindi mo lang talaga napigilan ang kakaibang gutom na nararamdaman mo dyan sa sikmura mo. Kaya pinalabas mo lang sa akin na iniligtas mo ko. Pero ang totoo, ginamit mo lang yung paraan para makatikim ka na sa wakas ng tao. Calvin, hindi totoo yan. Alam mo, Alina, magdamag kong napag-isip-isip to eh. Hindi kaya pinatay ang buong pamilya mo sa dating yung baryo dahil totoo ang bintang sa inyo ng mga tao na mga halimaw nga kayo, mga aswang na nambibiktima ng mga inosente. Kasi hindi naman kayo basta-basta na lang pagbibintangan kung walang basiwat. Kitang-kita ko na bigla na lang noong nangilid ang mga luha ni Alina dahil sa mga sinabi ko pagkatapos niya akong sampalin. Halata ang matinding sakit sa mukha niya dahil nanginginig ang labi niya sa pagpipigil na mapaiyak. Bigla ako noong natauhan. Doon ko lang napagtantong masyado pala akong naging bulgar at marahas sa mga sinabi ko sa kanya dahil sa sobrang pag-overthink ko tungkol sa nakita ko kagabi na hindi ko man lang siya nabigyan ng pagkakataong magpaliwanag. I am sorry. Alam ko naman, Calvin. Alam ko hanggang ngayon nahihirapan ka pa rin magtiwala na hindi ako masama dahil nalaman mo na ang tunay kong pagkatao. Pero wala ka pa rin karapatang husgahan na gano'n ang buong pamilya ko dahil wala ka namang alam. Wala kang alam sa nakaraan ko. Wala kang alam sa mga pinagdaanan namin noon. Para sabihin ko sa'yo, hindi ako tulad ng ibang aswang na naririnig niyo sa mga kwento-kwento. Nagpapalit ako ng anyo pero bilang aso o baboy ramo lang. Dahil ang mga kagaya ko, wala namang kakayahang lumipad. Hindi namin kailangan ng pakpak. Dahil sa lakas at bilis ng taglay ng lahi namin, kayang-kaya namin kumitil ng 10 buhay ng tao ng sabay-sabay sa isang pitik lang ng daliri. Narinig mo naman siguro ang mga pagaspas ng pakpak na umiikot sa buong compound na to kagabi, diba? Pakpak yun na isang wakwak, Calvin. Isang wakwak na matagal na naghahamon sa akin. Dahil nga sa mataas na uri ng lahing pinanggalingan ko. Hinahamon niya ako. Dahil kahit gaano kataas ang ranggo ng lahi namin, mababa pa rin ang tingin nila sa kahit anong uri ng aswang na hindi kumakain ng tao. Kaya nga gusto niyang biktimahin si Sheila nun pa. Dahil alam niyang malapit sa akin ang kapitbahay kong yun. Alina. Sana hinayaan mo muna ako magpaliwanag, Calvin. Sana hindi mo muna ako hinusgahan. Handa naman ako patunayan sa'yo na hindi ako gagaya ng iniisip mo. Halos madurog ang puso ko, Sir Jupiter, nang unti-unti ay nakita kong nagbagsakan na nga ng tuluyan ang mga luhang kanina pa pinipigilan ni Alina. Sinubukan kong humakbang noon at lapitan siya para yakapin pero umatras lang siya, palayo. Alina? Mahal, sorry. Hindi ko sinasadya yung mga sinabi ko. Wala na, Calvin. Nasabi mo na ang mga dapat mong sabihin.
okay na yun. At least ngayon, alam ko na kung ano talaga ang tingin mo sa akin. Sinubukan ko pang habulin nun si Alina pero talagang ayaw na niyang makipag-usap. Pinagsarhan niya ako ng pintuan kaya naman wala akong naging ibang choice kundi ang bumalik sa unit ko at doon maghintay na kumalma siya. Hindi na ako nakapasok sa trabaho ng araw na yun at maghapon na lang akong nakatulog. Dahil na rin sa halo-halong emosyong nararamdaman ko, puyat at pagod ng katawan. Mga bandang 4:00 na nang magising ulit ako. Si Alina agad ang unang pumasok sa isip ko kaya dumiretso ako sa unit niya kahit na kinakabahan ako sa magiging reaksyon niya sa akin. Kaya mo to, Calvin. Kasalanan mo yan eh. Masyado ka kasing padalos-dalos. Nagulat si Alina nang makita ako sa pintuan ng unit niya. Nakapadyama na siya at parang handa nang matulog ulit kahit na namamagana ang mata niya dahil sa maghapong pag-iyak. Ang buhok niya ay nakapusod ng bahagya pero kahit ganon, hindi pa rin nawala ang angking ganda niya. Anong ginagawa mo rito? Alina, pwede ba tayo mag-usap? Please? Ayoko matapos ang araw na to nang hindi tayo naaayos. Napansin kong nagdadalawang isip siya. Nilingon pa niya ang loob ng unit niya at tila nag-iisip kung papapasukin ba ako o hindi. Sa huli, bahagya siyang tumabi mula sa pintuan at tinanguan ako. Sige, pero bilisan mo. Pagod na ako. Yes. Salamat, mahal. Umupo kami sa maliit na mesa sa gilid ng kusina. Inayos niya ang mga plato at tasa sa ibabaw nito na parabang gustong abalahin ang sarili niya dahil ayaw niya akong tingnan. Ako naman dumiretso sa pakay ko. Alina, gusto ko lang humingi ng tawad. Alam kong masyado akong naging mapanghusga kaninang umaga. Hindi kita binigyan ng pagkakataong makapagpaliwanag at alam kong nasaktan kita. Wala na, Calvin. Nasaktan mo na ako dahil sa mga salita mo. Ano pa bang pag-uusapan natin tungkol dun? Mahal, sana intindihin mo na bago rin din lang naman sa akin ang lahat ng ito. Ikaw ang unang girlfriend ko. Tapos ganito pa ang naging setup natin. Patawarin mo na ako, please. Medyo nag-a-adjust pa kasi ako sa sitwasyon. Mahal na mahal kita. Kaya hayaan mo na sana akong alisin mismo sa sarili ko ang mga pagdududa ko sa iyo. Pero aswang ako, Calvin. Alam mo, hindi kita kayang bigyan ng normal na buhay kung sakaling magkakatuluyan tayo. Ayos lang ba sa'yo yon? Bubuhayin mo lang ako na palagi mo akong pagdududahan sa tuwing mangyayaring kakaiba sa paligid mo. Hindi. Pipilitin kong magbago. Mahal, pipilitin kong intindihin ka. Patawarin mo na ako sa mga sinabi ko sa iyo. Nabigla lang naman kasi ko eh. Nagulat lang ako sa mga nangyari sa paligid ko dahil hindi naman ako sanay sa ganito. Paano mo patutunayan sa akin na ito na ang huling beses na pagdududahan mo ako? Akma pa sana akong magsasalita nang bigla na namang narinig namin ang tunog na yun, ang pamilyar na pagaspas ng pakpak na ikinatakot ko noong nakaraang gabi. Napatingin si Alina sa akin at sa unang pagkakataon simula kaninang umaga nakita ko ulit sa mga mata niya ang pag-aalala. Calvin, ayan na naman siya. Ang ibig mong sabihin, yung wakwak? Oo. At alam ko kung sino na naman ang pakay niya. Si Sheila. Tumayo si Alina at mabilis na binuksan ang drawer sa tabi ng mesa. Kumuha siya ng maliit na bote na may lamang likido na tila langis. Binuksan niya ito at pinahiran ang sariling mga kamay. Oh, anong ginagawa mo? Magpahid ka nito, Calvin. Sa pamamagitan ng langis na yan, hindi siya magtatangkang lumapit sa iyo. Bigyan mo rin ito si Sheila, okay? Ako na ang bahalang humarap sa wakwak na yan para matapos na to. Ipagtatanggol ko si Sheila sa kanya. Paano mo siya ipagtatanggol? Sigurado ka bang kaya mo yung wakwak, Alina? Pwede ba magtiwala ka na lang sa akin kahit ngayon lang? Ako na ang bahala sa aswang na yan. Pero kailangan mo rin gawin ang parte mo. Ano yun? Siguraduhin mo magiging ligtas si Sheila.
Huwag mo siyang iiwan, Calvin. Kapag naabot siyang ospital bago siya mapuntahan ng wakwak, ligtas na siya. Sige. Sasamahan ko siya pero babalikan kita, okay? Wala na ako ibang pagpipilian. Narinig namin ang malalakas na hiyaw ni Sheila mula sa kabilang unit. Alam kong nararamdaman na rin niya ang presensya ng halimaw. Hindi na ako nagdalawang isip at agad akong tumakbo papunta sa pintuan ng bahay ni Sheila. Kuya Calvin, ang lakas ng tunog ng pagaspas. Pakiramdam ko inaaswang nga talaga ako. Kuya Calvin, ang sakit na ng pakiramdam ko. Pakiramdam ko, putok ng panubigan ko. Ano? Kailangan ba dala ka na sa ospital? Halika na. Agad kong kinuha ang mga gamit ni Sheila na matagal na rin namang nakahanda. Habang inaakay ko sa palabas ng unit niya, narinig kong pabilis na ng pabilis ang pagaspas ng pakpak mula sa itaas ng compound. Calvin! Bilisan mo! Hindi niya tayo titigilan! Saan ka pupunta, Alina? Hayaan mo na ako rito! Siguraduhin mo maaabot yung ospital! Hindi ko alam kung paano ko nakuha ang lakas ng loob pero nagmadali akong isakay si Sheila sa tricycle na nakaparada sa tapat ng compound. Hinila ko ang driver na halos natutulog na at nagmakaawang dalhin kami agad sa ospital. Habang tumatakbo ang tricycle, naririnig ko ang tunog ng sigaw ni Alina. Ang sigaw ng isang nilalang na handang makipaglaban para sa mga mahal niya sa buhay. Hindi ko maiwasang maalala ang huling tingin sa akin ni Alina bago ko siya iniwan. Sa kabila ng lahat, naroon pa rin ang pagmamahal niya at ang determinasyon na iligtas ang iba kahit ang pwedeng maging kapalit nito ay sariling buhay niya. Sa mga oras na yon, ipinagdasal kong sana maging maayos lang ang girlfriend ko. Natapos din ang mahaba at nakakakabang gabing yun. Masayang ibinalita ng doktor na naging maayos ang panganganak ni Sheila. Isang malusog na batang lalaki ang isinilang niya at sa kabila ng lahat ng takot at pag-aalala, ligtas na silang mag-ina. Salamat, kuya. Kung wala ka, hindi ko alam kung anong mangyayari sa amin ng baby ko. Huwag mo nang isipin yun, Sheila. Ang mahalaga, ligtas na kayo. Nakahawak pa rin si Sheila sa kamay ko habang nakangiti. Naramdaman ko ang pasasalamat niya pero alam kong kailangan kong bumalik kay Alina. Kaya pagkatapos kong masigurong ayos na ang lahat, nagpaalam na rin ako. Halos hindi na ako makalakad ng maayos sa pagod. Hindi pa ako natutulog mula kagabi pero kahit ganon nagmadali akong bumalik sa apartment. Kailangan kong makita si Alina. Inabutan ko siyang nakahiga sa sofa nang makauwi ako. Nakapikit ang mga mata niya at kita ko ang bakas ng sugat sa braso at binti niya. May mga bahid pa ng dugo sa damit niya pero kalmado na ang mukha ni Alina. Alina, Calvin, buti naman nakabalik ka na. Ayos lang ba si Sheila at ang baby niya? oo, maayos silang dalawa. Ikaw, ayos ka lang ba? Gusto mo bang dali na kita sa ospital? Ang dami mong sugat. Hindi ko kailangan ng ospital, mahal. Kaya kong gamutin ang sarili ko. Doon ko napansin na dinidilaan niya ang isang sugat sa kanyang braso. Sa loob-loob ko medyo kinilabutan ako pero naalala kong bahagi yon ng pagiging aswang niya. Isa yon sa mga paraan para mas mabilis silang gumaling. Alina, anong nangyari sa wakwak na yon? Huwag ka mag-alala, mahal. Wala na siya. Hindi na niya magagalaw si Sheila. At ikaw, hindi ka na rin niya magagawang galawin pa, di ba? Alina, huwag mo sanang kalimutan ang sarili mo. Nag-alala rin ako. Mas lalo na para sa'yo. Napakabait mo, mahal. Nagkamali talaga ako ng malaki nung pagbintangan kita. Sana, bigyan mo pa ako ng second chance, ha? Pangako, hindi na talaga kita pagtududahan ulit, kahit kailan. Buti naman. Kasi kapag ginawa mo pa ulit yun, ipapalapa na kita sa wakwak. Mahal kita, Alina. Kahit ano ka pa. Mahal din kita, Calvin.
At sana, hindi na matapos tong mga araw na to. Sana, palagi na lang tayong ganito. E di magstay tayong ganito. Magsasama na tayo, Alina, okay? Gusto ko, bukas na bukas din, lumipat ka na rito sa unit ko. Pagkalipas ng ilang araw, nakauwi na rin si Sheila sa apartment kasama ang baby niya. Lahat kami ay masaya para sa kanya. Pero napansin kong tila naging aloof siya kay Alina. Madalas niyang iwasan ang girlfriend ko at halata ang tensyon sa tuwing magtatagpo ang dalawa. Alam ko kahit si Alina, napansin din iyon. Kuya Calvin, gusto mo bang hawakan ng baby ko? Masyado na yatang nasanay sa akin ayaw nang magpababa. O sige nga, akin na at nang makapag-practice na akong maging daddy. Alam mo kasi, Sheila, gusto ko na rin kasi ngayain ng ate Alina mo na magpakasal. Inabot sa akin ni Sheila ang baby niya pero habang buhat ko ang bata napansin kong napatingin si Sheila kay Alina na noon ay nasa pintuan ng unit ko at nakatanaw lang sa amin. Kuya, sigurado ka na ba talaga sa kanya? Kay Alina? Oo naman. Bakit mo naman natanong yan? Para namang hindi mo alam kung gaano ko kamahal ang ate mo. Wala. Baka kasi, alam mo na, nadadala ka lang ng emosyon mo. Dahil siya ang unang girlfriend mo. Isa pa, baka naman nagagandahan ka lang sa kanya. Oo, kaya hindi mo naman pala talaga siya mahal. Ano bang ibig mong sabihin, Sheila? Kuya, nung gabing manganganak na ako, ang totoo, bago mo ko noon madala sa ospital, nakita ko siya. Nakita ko si Ate Alina. Nagpalit siya ng anyo bilang isang aso. At wag mo nang subukan pang itanggi sa akin to, Kuya Calvin. Dahil ang totoo, narinig ko kayo ng gabing yon na pinag-uusapan ng pagiging aswang niya. Biglang nanlamig ang pakiramdam ko nang aminin sa akin ni Sheila yun. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Ayokong lumala ang sitwasyon pero alam kong hindi na rin tama na itago ang totoo kay Sheila. Lalo na at huling-huli na rin naman kami. Sheila, alam kong mahirap itong tanggapin. Pero hindi mo kailangan matakot kay Alina. Hindi siya masama. Yan ba yung dahilan kaya parang iniiwasan mo siya? Simula nung makauwi kayo dito ng baby mo? Oo. Dahil halimaw siya, Kuya. Halimaw? Halimaw ba ang tawag mo sa taong ilang beses nang iniligtas ang buhay mo? At ng baby mo? Sheila, baka lang hindi mo lang alam na kahit noong wala pa ako rito, binabantayan ka na ng ate Alina mo. Dahil pamilya na ang turing niya sa'yo. Nagulat si Sheila sa sinabi ko. Kitang-kita sa mukha niya ang guilt pero nanatili pa rin ang takot sa mga mata niya. Kung hindi dahil kay Alina, baka wala na kayo ng baby mo ngayon. Alam mo ba kung ilang beses niyang hinarap ang wakwak para lang protektahan kayo? Kuya, hindi ko alam. Kaya sana, wag mo siyang husgahan base lang sa nakita mo. Oo, iba siya. Pero, hindi ibig sabihin nun, masama na siya. Yumuko si Sheila habang iniaabot ko pabalik sa kanya ang baby niya. Alam kong nalilito siya pero umaasa akong mauunawaan niya ang lahat sa tamang panahon. Kinagabihan, kinausap ko si Alina tungkol kay Sheila. Sinabi kong baka kailangan niyang bigyan ng space ang kapitbahay namin para na rin sa ikatatahimik ng lahat. Nalungkot si Alina nang malaman yon, pero hinawakan ko ang kamay niya at ramdam ko ang init ng pagmamahal niya sa kabila ng lahat ng hirap at pagsubok na pinagdaanan namin. Lumipas ang mga linggo, unti-unting bumalik sa normal ang buhay namin. Pero naramdaman kong may nagbago kay Sheila.
Madalas ko siyang mahuli na nakatitig sa akin at minsan ay tila sinusubukan niyang makipag-usap sa akin ng mas malapit kaysa dati. Kahit na iniiwasan ko siya at halos ayokong makipag-usap sa kanya dahil sa paraan ng naging pagtrato niya kay Alina, pilit pa rin isinisiksik ni Sheila ang sarili niya sa akin at madalas niyang gamitin ang anak niya para doon. Kuya Calvin, pwede ba tayong mag-usap? Busy ako, Sheila. Sa ibang araw na lang. Calvin, kasi may gusto sana akong sabihin sa'yo. Calvin lang. Nawala na yata bigla yung kuya. Alam mo kasi, naisip ko lang, parang mas bagay tayo. Pareho tayong tao. Hindi ka ba natatakot na aswang ang kasama mo? Hindi ko inaasahan ang sinabi ni Sheila. Agad akong umatras at tumingin sa kanya ng seryoso. Mukhang desperado ang itsura ni Sheila ng mga sandaling yun. Para siyang wala sa sariling katinuan. Sheila, huwag mong sabihin yan. Mahal ko si Alina. At kahit ano pang sabihin mo, hindi na magbabago yon. Pero Calvin, tao ka. Bakit ka magpapakahirap sa isang halimaw? Sheila, tama na. Ayoko makarinig ng ganyang galing sa'yo. Si Alina ang mahal ko at hindi ko siya iiwan. Hindi ko akalaing ganyang kakababaw. Pagkatapos ng lahat ng sakripisyong ginawa ni Alina para sa'yo, ito pa ang igaganti mo sa kanya? Kung ganun pala, sino kaya sa inyong dalawa ang hindi tao kung umasta? Tumalikod ako kay Sheila at iniwan sa labas ng compound. Alam kong nasaktan siya sa mga sinabi ko pero kailangan niyang malaman ang totoo. Mahal ko si Alina at gagawin ko ang lahat para protektahan siya. Pagpasok ko sa unit ni Alina, nakita kong nakaupo siya sa tabi ng bintana, nakatingin sa labas. Lumapit ako at niyakap siya mula sa likod. Mahal, okay ka lang ba? Oo, pero ramdam ko may problema ka eh. Ano yun? Wala. Gusto ko lang na ipaalam sa'yo na mahal kita. Kahit ano pa ang mangyari, ikaw pa rin ang pipiliin ko. Salamat, mahal. Mahal na mahal din kita. Ang totoo, alam ko namang narinig ni Alina ang lahat ng mga sinabi ni Sheila tungkol sa kanya. Malakas ang pandinig niya, kaya imposibleng hindi. Pero nagpapanggap siyang walang alam dahil ayaw rin niyang mag-alala pa ako para sa kanya. Pero hindi ako tanga. Hindi ako tanga para hindi maramdaman ang sakit na nararamdaman ng partner ko ng mga sandaling iyon. Sa mga sumunod na linggo, napansin kong unti-unting nagbago si Alina. Hindi na siya madalas lumabas ng unit niya at hindi na rin niya itinuloy ang paglipat sa bahay ko. Kahit nasa bahay ako, mas pinipili niyang umiwas. Ramdam ko ang distansyang inilalagay niya sa pagitan naming dalawa ng mga panahong yun. Pero hindi ko alam kung paano ko yun aalisin. Hanggang isang umaga, napansin kong maraming gamit na nakalagay sa labas mismo ng pinto sa unit ni Sheila. Mga bag na puno ng damit, mga kahon at iba pang gamit ng baby niya. Nagulat ako nang makita kong may dalawang matandang babae at lalaki na nasa loob ng bahay niya, tulong-tulong sa pagbabalot ng mga gamit. Sheila, anong nangyayari? Aalis ka na? Kuya Calvin, sinusundo na kasi ako ng mga magulang ko. Doon na muna kami ng baby ko sa probinsya. Tutulungan nila akong alagaan siya habang nagsisimula pa lang ako bilang isang ina. Biglang may umigting sa dibdib ko. Hindi ko alam kung bakit pero parang bigla akong nakaramdam ng lungkot. Sa kabila ng lahat, naging malapit din naman kami kay Sheila, lalo na si Alina. Bakit parang biglaan? Hindi ka ba lang nagsabi sa amin? Sa ate Alina mo, kahit papano naman siguro. Alam mong, minahal niya rin kayo ng baby mo. Kuya, nahihiya na rin kasi ako. Alam ko naman na marami akong nagawang hindi maganda. Lalo na kay Ate Alina. Hindi ko na nga siya kayang tingnan sa mata eh.
Kaya bago kami umalis, gusto ko munang humingi ng tawad sa inyo. Bumukas ang pinto at lumabas si Alina mula sa unit niya. Nakita kong napatigil siya nang makita si Sheila at ang mga magulang nito. Agad na nagkatinginan ang dalawa at sa unang pagkakataon pagkalipas ng ilang linggong hindi nila pagpapansinan, may nakita akong kaunting liwanag sa mga mata ni Alina. Ate Alina, sorry sa lahat ng nasabi ko tungkol sa iyo. Mali ako. Maling-mali ako sa mga nagawa ko. Sana mapatawad mo pa ako. Tsaka, gusto ko rin magpasalamat sa iyo para sa lahat ng naitulong mo sa akin. Sorry kung naging napakawalang utang na loob ko sa iyo, ate. Ang totoo, nadala lang ako ng inggit sa iyo dahil napakaswerte mo kay Kuya Calvin. Sheila, wala kang kailangang ihingi ng tawad. Naiintindihan ko naman kung bakit ka natakot. Pero sana, lagi mong tandaan ha, na hindi ko kayo kailanman ginustong saktan. Yumuko si Sheila at kitang-kita ko ang pag-iyak niya habang nagpapasalamat kay Alina. Parang gumaan bigla ang pakiramdam ko lalo na nang makita kong ngumiti si Alina at niyakap si Sheila. Matapos ang ilang oras ng pag-aayos, tuluyan nang umalis si Sheila kasama ang pamilya niya. Naiwan kaming dalawa ni Alina sa harap ng compound, magkatabi habang pinapanood ang papalayong sasakyan. Ramdam ko ang kakaibang katahimikan sa pagitan namin, pero alam kong sa pagkakataong ito, may kapayapaan na rin sa kanya. Mahal, ayos ka lang ba? Oo. Alam kong kailangan niyang umalis para sa baby niya. At least ngayon, wala na siyang nararamdamang takot sa akin. Eh tayo, pwede bang maging okay na rin? Hinawakan ko ang kamay niya at ngumiti. Alam kong malaking bagay ang nangyari ngayong araw na ito para kay Alina. Parang nawala ang bigat na matagal na niyang dinadala. Makalipas ang ilang buwan, unti-unting bumalik ang dating sigla ni Alina. Mas madalas na siyang ngumiti at sa tuwing magkasama kami, pakiramdam ko ay mas lalo kaming nagiging malapit. Hanggang sa isang gabi naisipan kong gawin ang isang bagay na matagal ko nang pinag-iisipan. Mahal, may gusto sana akong sabihin sa'yo. Ano yun? Alam kong marami na tayong pinagdaanan. Hindi ko man naipapakita lagi. Pero, mahal na mahal kita, Alina. At gusto kong ipakita sa'yo kung gaano kita kamahal. Lumuhod ako sa harapan niya at binuksan ang maliit na kahon na hawak ko ng mga sandaling yon, gamit ang nanginginig kong mga kamay. Kitang-kita ko ang pagkabigla sa mukha niya nang makita ang singsing sa loob. Mahal, gusto mo bang makasama ako habang buhay? Alina, pakasalan mo sana ako. Calvin? Tumulo ang luha sa mga mata ni Alina. Hindi siya agad sumagot pero nang tumango at ngumiti siya, parang tumigil ang mundo ko. Yakap-yakap niya ako at naramdaman kong sa wakas lahat ng pinagdaanan namin ay may magandang patutunguhan. Oo. Oo, Calvin. Pumapayag ako. Hindi ko alam kung gaano katagal kaming nakayakap sa isa't isa pero sa mga sandaling yun, alam kong ito na ang simula ng panibagong bahagi ng aming buhay. Napatid lang ang masaya naming pagyayakapan nang bigla na lang noong maduwal si Alina. Oh, mahal, anong nangyayari sa'yo? Wala naman, mahal. May nakain lang yata ako hindi maganda. Kahapon pa nga masakit tong tiyan ko eh. Talaga? Teka, hindi kaya buntis ka?
Buntis? Oo. Di naman siguro, mahal. Paano mo naman nasisiguro? Calvin, hindi madali magbuntis sa mga babae sa lahi namin. Hindi madali. Pero, posible. Oo, pero... Sana buntis ka. Sana magkakaanak na tayo. Para wala ka nang kawala sa akin. Ano? Oo. Ikaw talagang mahal, puro kakalokohan ha? Bakit? Ayaw mo ba magka-baby na tayo? Huwag muna natin pangunahan, mahal. Masyado pa namang maaga para manghula. Baka madismaya lang tayo. Kaya, relax ka lang, okay? Oh yes, ma'am. Sabi mo eh. Sa bawat araw na lumilipas, akala ko ay unti-unti nang nagiging maayos ang lahat sa pagitan namin ni Alina. Ang engagement namin ay nagbigay sa akin ng bagong pag-asa at pakiramdam ko noon ay kaya naming lampasan ang lahat ng darating panghamon. Pero hindi pala ganoon kasimple ang buhay, lalo na para sa amin. Isang gabi pag-uwi ko mula sa trabaho, agad kong napansin ang kakaibang katahimikan sa compound. Hindi ko naabutan si Alina sa karaniwang pwesto niya sa labas ng unit namin na ngayon ay iisa na. Nang buksan ko ang pinto ng bahay namin, nadatnan ko siya ng galit, nakatayo sa gitna ng sala at tila wala sa sarili. Alina, anong nangyayari? Hindi siya sumagot. Ang mga kamay niya ay nakakuyom at dama ko ang tensyon sa buong katawan niya. Biglang tumingkad ang kulay ng mga mata niya at napansin kong unti-unting nagbabago ang anyo niya. Ang mukha niya ay naging mas matalim at ang ngipin niya ay tila nagsisimula ng humaba. Alina, tama na. Huwag ka magpapalit ng anyo. Hindi ko na kaya, Calvin. Nakita ko sila. Ang mga taong naging dahilan kaya nawala ang buong pamilya ko. Alina, Gusto ko silang gantihan. Hinawakan ko ang balikat niya at pilit siyang pinakalma. Ramdam ko ang init na bumabalot sa kanya pero hindi ako umatras. Kailangan kong malaman kung ano ang dahilan ng galit niya. sino? Anong sinasabi mo, Alina? Anong nangyari? Yung mga bagong lipat sa inalisang unit ni Sheila. Siya ang anak ng pulis na nanguna noon sa pagpatay sa pamilya ko. Nanlamig ako sa sinabi niya. Ang galit na naramdaman niya ay parang umaalingaw-ngaw sa buong silid. Alam kong totoo ang sinasabi niya, pero hindi ko rin alam kung paano ko siya pipigilan sa nais niyang gawin. Alina, alam kong mahirap to pero hindi mo kailangang gumawa ng masama. Hindi mo na mababago ang nakaraan. Kung gusto mo, gagawa ko ng paraan para makahanap tayo ng ibang matutuluyan. Ilalayo kita rito. Hindi mo naiintindihan, Calvin. Hindi mo alam ang sakit ng mawalan ng pamilya dahil sa kasinungalingan ng iba. Ang taong yon, ang pamilyang yon, hindi nila ako patatahimikin. Kung alam mo lang kung gaano katindi ang pagpipigil ko ngayon na patayin din silang lahat. Tama si Sheila, Calvin. Halimaw ako dahil gusto ko silang patayin ngayon mismo kagamit ang sariling mga kamay ko. Hindi. Alina, wag mo namang sabihin niyan, please. Kaya natin to, Alina. Nandito lang ako para sa'yo. Hindi kita pababayaan. Sinubukan kong yakapin siya pero tumalikod siya at lumayo sa akin. Alam kong hindi niya gustong saktan ako pero sa mga oras na yon mas pinili niyang lumayo muna sa akin. Nang sumunod na araw, mabigat ang loob ko nang pumasok ako sa trabaho. Parang ayokong iwan si Alina noon. Pero sinigurado naman niya sa akin na ayos lang siya at hindi gagawa ng kahit na anong ikapapahamak niya o ng kahit na sino. Pero pag-uwi ko ng hapong yon, hindi ko na inabutan si Alina. Naiwan sa mesa ang engagement ring na ibinigay ko sa kanya. Kalakip ng isang sulat na naka-address para sa akin. Patawarin mo ako, Calvin. Mahal na mahal kita. Pero hindi ka magiging masaya sa akin. Mas magiging maayos ka sa pili ng ibang babae. Isa pa, hindi ko rin kayang ipasa pa sa mga magiging anak natin kung sakali ang sumpa ng pagiging aswang ko. Hindi na dapat pa dumami ang lahi namin.
para matapos na sa akin ang kalbaryong ito. Patawarin mo sana ako sa pag-alis ko, Calvin. At sana, hindi na tayo kailanman magkitang muli. Para akong pinagbagsakan ng langit at lupa sa mga sandaling yun. Sa kabila ng lahat ng pinagdaanan namin, nagdesisyon pa rin siyang lumayo. Hindi ko alam kung ano ang gagawin o saan ako magsisimula. Para akong patay na humihinga ng iwan ako ni Alina. Pakiramdam ko na wala ang isang parte ng pagkatao ko. Hanggang sa lumipas ang mga taon, sinubukan kong bumangon muli at maghanap ng bagong simula. Nakailang relasyon na rin ako, pero hindi nagtagal ang alinman sa mga yon. Lahat ng babae ay napapansin ng lungkot sa mga mata ko na kahit sino sa kanila ay hindi kayang alisin. At sa bawat pagtatapos ng isang relasyon, lagi kong naaalala si Alina. Hanggang ngayon kasi binabagabag pa rin ako ng isang palaisipan na naiwan sa akin simula nang umalis si Alina. Bago kasi mangyari ang lahat ng yon, may hinala na akong buntis siya. Malakas ang kutob ko na nakabuo kami kahit na ilang beses niya itong itinanggi sa akin. Di ko alam kung instinct ko na lang ba yun o naghahanap lang ako ng dahilan para patuloy ko pa rin siyang isipin. Dahil hanggang ngayon, siya pa rin ang hinahanap ng sistema ko. 10 taon na ang lumipas, pero bakit parang kahapon lang ang lahat? Hanggang ngayon, hindi ko pa rin siya makalimutan. Madalas kong iniisip ang araw na iniwan niya ako. At sa mga gabing tulad nito, hindi ko maiwasang magtanong sa sarili ko. Dapat ko pa bang hanapin si Alina? Dapat ko bang alamin kung ano ang nangyari sa kanya? O tuluyan ko na bang kalimutan ang lahat? Sa lahat ng nakikinig sa channel na ito, pwede ko bang malaman kung ano ang tingin nyo? Magbabasa po ako ng mga comment ninyo sa comment section. Oras na mapili ang kwento kong ito na may feature sa inyong channel. Sa ngayon po, masasabi kong maayos naman ang buhay ko. 31 years old na ako at kahit papaano ay may maganda akong trabaho, sariling bahay at lupa. Pero nananatili pa rin akong mag-isa sa buhay. Sa totoo lang, gusto ko na rin namang makamove on mula sa nakaraan ko. Kaya nga nagawa kong i-email ang kwentong ito sa inyo dahil nagbabaka sakali akong sa pamamagitan nito ay mawala ang bigat ng nararamdaman ko. Sana po ay nagustuhan nyo ito. Sa ngayon, dito ko na lang ito tatapusin. Maraming salamat po sa inyo.